Barangay Hall at Daycare Centers gagamiting voting centers sa Pangasinan sa darating na halalan. Para sa detalye ng balitang yan, makakasama natin ang Idol Matthew Pacheco. Bantay Balota 2025 Midterm Election News Update. Handa na ang mga gagamiting voting center sa lalawigan ng Pangasinan para sa darating na halala na ayon yan kay Comelec Pangasinan Provincial Election Officer Attorney Erickson Oganiza. Ayon kay Attorney Oganiza, tapos ang pakikipagpulo na mga ito sa mga election officers sa mga bayan upang masigurang katatagan ng kuryente sa mismong araw ng halalan, gayon din ang kabuuan ng pasilidad upang pagbotohan. Maliban sa mga paaralang gagamiting voting centers ay ang ilang barangay halls at daycare center sa probinsya upang mas mailapit sa mga residente ang botohan. Sa report ng ating election officers, after their coordination with the school heads, okay naman yung ating mga voting centers, yung mga electrical supplies niya, connections, okay naman. Wala pa namang nangyaring calamity, ready na magamit as voting center yung ating mga schools, yung iba ay barangay halls, daycare centers. Handa rin naman ang Comelec sakaling magkaaberya sa transmission dahil hindi lamang iisang mode ang meron sila sa pag-transmit ng boto, ngunit naka-standby rin naman ang kanilang mga contingency plans. Gaya noong previous elections nga na hindi tayo nagre-rely sa isang mode lang, may mga contingency measures tayo, hindi lang sa signals, ganun din sa ECMs, sa mga tao din natin kung may magkasakit. May mga naka-ready tayo na list of substitutes sa mga electoral boards natin, mga technician. Samantala, natapos na ang pagsasanay sa mga magsisilbing technical support staff at electoral board sa halalan at susunod naman na sasanayin ang mga magsisilbing board of canvassers sa darating na April 7 hanggang 11. Kasama mo mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.